Hello, Assalamualaikum mga kalasan. So, welcome back again sa aking channel. So, mga kalasan, mawala lang ako magpati kanyo. Maluay-luay na itaway na kayo ng content di page ko. So, kaya nga tanyo rin sa situation pagdadaanan ko mga kalasan. Mabugat in pagdadaanan ko. So, mga pila adlaw lima ko ito mga kalasan. So, biyaon, medyo recover na ako ang katiyo ko man. So, asal di sabing uyan tarap madto na, diba? So, kaingatan ko, alam, masanyang naing kapanaw sing grandmother ko ito. Okay? So, and special thanks sa mga tao nag-support, mga gimamari, mga nakikiramay. So, thank you to mga kalasan. And shout out kay mo, Ka Cherry Ann. Thank you to Ka Cherry Ann, magsukultod kay mo. Thank you mga love and support din. May mo kami pesaran. Simula na since day 1, sabi pa, last pa, hinang pito. May mo kami pesaran yan ko, para ka mo. Iwan, magsukul din ng mga ding team Mariki. Magsukultod ka ng mga kalasan, gima kang marinag nawang-tawang sindom niya, iwan mataod pa ka mo. So, di na ako makapag-mention singan. Iwan sin mga family Julwadi, family Camden, thank you kanyo kata na love support na pagtawang niyo rin, di pangiwan di maas ko. Iwan isusyo na mga gawa na ko nagka-mention, magsukultod kanyo kata. Family Arabani, mga pamilya na mo yan, mga maun ko, mga kasin ko. So, thank you kanyo. Pagtawang isusyo, mga malayo ula. Thank you mga kalasan. So, biya mga kalasan, magbalik kita huminang content. So, beto naman ini ng tadya page mga kalasan, mag-deal kalalamihan kanyo. So, inshallah, maybe this week or next week, na kita ma-upload na sa mga video. Okay? So, beto mga kalasan, di ako sumun mag-deal kalalamihan kanyo. And kasi nga yan pa rin ka support ka ako, mga vlog ko, mga content ko. So thank you mga kalasan. And yun, so pagpasensya nyo na ako mga kalasan, na mga kaiwanan way ko na ke-replyan ng mga appointments, so way ko na naasikaso. So hope you understand mga kalasan. So mabugat talaga yung paglalawayan ko sing pila adlaw yato mga kalasan. Okay? So yari pa mga kalasan, on ba ko ni pahatikan nyo about diba song out kami ng unito movie, Sean Kanchen. So mga kalasan, actually nag-decide na ako biyaon, di na kami huminang Sean Kanchen yato. Pasalan sin actually aware man ito problema. Thank you pala admin Sean's Confession na hambuk ako kayawa mo maging part sin story yan. So biyaon na nakawaan nyo actually dukaing team iwan sin Kalasan Production. So huminang sila, huminang kami, so magiging conflict ito mga kalasan. So nakapag-decide ako, kumbaga magparaya na lang kami, di na kami huminang sin story yan to, pasanan sin di na kami mawaya sin ma-conflict ba actually mga kalasan, conflict to. So naginang inambok, naginang inindi, conflict na rin yung story at so mas malingkat pa, hambuk na lang yung supportanta hataw so supportanta na lang sila mga kalasan. Bang sila naginang kami, guma siya rito kumbaga competition, diba? So yun mga kalasan, support na lang sila. So, biyaw niya rin ako sa Zamboanga City. Actually Manila man ako, nag-review na ako bago yan amon grandmother ko. So nakakariya ako pa sa mga monsin, na-admit na siya pa hospital. So nagpanik ako mga kalasa, sumini ako. So beyond in grandmother ko mayroon na. So di ko pa kaya lumiyo ula, di pa ako makafocus sa marayaw. So nakapag-decision ako na mag-rest na ako muna, and di na ako kasi di pa rin ako makapaniwala yung naghapid biyad to mga kalasan. So way nakita mainang biyad to na lang, and tanggapunta na lang ono katan yung dumatong kato. Okay? So yun mga kalasan. And so baka mo na yung last video ko or last message ko mga lang baka magyan na kayo ng drama na dyan, puro drama na dyan, puro lungkot na dyan content ko. So kailangan ko bumawi kanyo mga kalasan. So pagpasensya nyo na ako mga kalasan na kasi mahirap talaga yung pagdadanan ko biyaan mga kalasan. Iwan, bukod siya basta-basta malawa ang pangatayan ko kasi special to dyan to kakoy na. So yun mga kalasan. So
hope you understand and babawi ako kanyo. Okay? So, love you kanyo katan mga kalasan. Thank you. Ang mga himahati ka ako, ang mga nag-love and support. Thank you so much. Sa amin sabi ito mga kalasan, masok na kita mag 200,000 followers. So thank you to mga kalasan. Di talaga kita umabot pa 200k followers. Bang bukundeng ha mga love and full support deal nyo ka ako. So habiyaon, maway ako bumawi kanyo and yun mga kalasan. So thank you and assalamualaikum mga kalasan. Love you.